Hey guys! For this episode of Foodie Pinoy, magluluto tayo ng ginataang sigarilyas. Familiar ba kayo sa gulay na ito? Stay tuned! Ito yung itsura ng sigarilyas kapag hindi pa na-chop. Meron itong parang sinulid sa gitnang part na dapat tanggalin dahil matigas ito at hindi pleasant kainin. I-chop natin ito ng maliliit katulad nito. Minsan lang magkaroon ng sigarilyas sa palengke, kaya nung makita ko ito, binili ko agad. Alam nyo ba na very healthy din itong sigarilyas dahil rich ito in vitamin C. Start na tayo sa pagluluto. First, igisa natin ang onion at garlic. Once mabango na ang onion at garlic, isunod natin ilagay ang 200 grams ng pork giniling. Cook for 2 to 3 minutes hanggang medyo mag-brown ang giniling. Isunod na natin ilagay ang sigarilyas. Around 400 grams itong sigarilyas na lulutuin natin. Using low to medium heat, ilagay na natin ang 200 ml of coconut milk. Maglalagay din tayo ng 1 cup of water. Cover and simmer in low-medium heat for 5 minutes. So, habang iniintay natin itong maluto, don't forget to subscribe to our channel at manood na iba pa naming videos. Marami kaming recipes na pwedeng-pwede nyong idagdag sa weekly menu nyo. Medyo luto na ang sigarilyas. So, para sa seasoning, maglalagay tayo ng half teaspoon ng chicken powder at half teaspoon ng salt. Tikman natin kung swak na yung lasa. Bitin yung lasa ng gata kaya naglagay ako ng another pack of coconut milk. So total 400 ml yung coconut milk na ginamit natin. Medyo matabang kaya nag-add ako ng little bit of salt. Ayan, sakto na yung lasa. Ready to serve! Hey mga ka-foodie! Nagustuhan nyo ba ang recipe na ito? Let us know in the comment section below. Hit like if you enjoy this video. And don't forget to subscribe to our channel and hit the notification bell para updated kayo sa mga latest release namin. Until next time, this is Foodie Pinoy saying goodbye and it's a wrap!